Yo, pag-aralan naman natin yung debut match ni Hate sa MPL Malaysia na masasabi nating draft-wise, perfect Lilia game talaga. Bakit? Mapapaliwanag natin yan, pero sa ngayon, paspasan muna natin yung draft analysis bago tayo pumunta sa match analysis. Hindi katulad ng ibang team, yung SMG ayaw talaga kay Julian kasi sa tatlong laban nila sa RSG, autoban talaga yung Julian, mapa red side o blue side man sila. Tapos usual na funny at 1-1 ban na lang. Samantalang yung RSG naman, usual na Faramis at Valentina ban lang. Tapos ibaban din nila yung Masha na hindi nagme-make sense kasi usually binaban si Masha para hindi magulo yung assassin jungler na kukunin nyo. Pero yung RSG nag-back jungler sila dito na hindi naman kayang bigyan ng threat ng Masha, lalong lalo na sa early game. O kaya naman, sikat din tong pang counter sa Bea, kaso hindi rin nila i-first pick yung Bea dito. Oo, sakit sa ulo sa backline si Masha pero hindi naman siya ganong kalaking problema sa Eve at Claude na ipipick ng RSG dito. Aabusuhin tuloy ng SMG yung Masha ban ng RSG na makikita nyo mamaya. Magpa-first pick na yung SMG ng Akay dito dahil nagban ng Masha yung RSG, napaisip din siguro yung SMG na malaking chance na mag-assassin jungle yung RSG dito. Kaya para kontrahin to, gagamit sila ng jungler na mas matulin yung clear time para mas madali sila makapag-invade at mas madali nilang mapigilan yung snowball kung mag-a-assassin jungle man yung RSG. Habang yung RSG naman pipick sila ng Tamus na napaka-flexible ngayon. Pwedeng maging jungler at pwede ring maging XP lane. Kaso ang iniisip ko lang medyo may pagka-bad matchup to kay Akay kasi yung lifesteal ni Tamus base siya sa basic attack niya. At mahihirapan si Tamus na ituloy-tuloy yung basic attack niya dahil sa ulti ni Akay. Tapos akala ko kukunin na nila kagad yung Bea dito kasi nagban sila ng Masha. Kaso mas pinili nila yung Eve. Siguro in advance counter lang nila to para magdalawang isip mag-Bea yung SMG dito. Tapos saka na lang nila kukunin yung Bea sa third pick. Kaso ang issue ko naman dito, medyo may pagka-bad matchup din si Eve kay Akay. Napakarami niya kasing paraan para cancelin yung ulti ni Eve. Yung SMG naman, nilabas na nila yung pangsagot nila sa Tamus, which is yung Lilia. Dahil may kaiksian yung range ng mga glooms ni Lilia, pabor na pabor sa kanya yung mga hero na pang subsuban katulad ni Tamus. At dahil binan ng RSG yung Masha, kahit naka-Eve pa sila, hindi magdadalawang isip na mag-Bea yung SMG dito kasi nandyan naman si Akay para cancelin yung ulti nito. Habang yung RSG, sasagot na sila ng Claude na pinapangontra dati ng Blacklist sa Bea bago pa to ma-choke ng SMG sa second ban phase. Wala muna tayong raffle ngayon dahil parating na yung Este skin ng Blacklist. Para suportahan yung launch nito, mamimigay ako ng 5 o susubukan ko kung kakayanin ng Dias kung mamigay ng hanggang 10 Este skin sa mga subscriber natin na laging nag-share ng tips, idea o experience nyo na connected sa topic natin bilang pasasalamat na din sa effort nyo. Kasi to be honest, ang dami ko ring nakukuhang idea sa inyo kaya malamang hindi lang ako'y natututo pati yung iba nating subscriber na nakakabasa ng comments nyo. Salamat sa effort nyo, balik na tayo sa video. Tapos ibaban na din nila yung Pakito at saka yung Esme. Kahit na lamang si Tamus sa mga hirong to, sakit sa ulo din kasi to ni Eve. Kaya siguro binan na lang din nila to. Habang yung SMG naman, ibaban na din nila yung Ling na nakita nyo naman kung gaano kasakit sa ulo yung mga cross-map play dun sa laban ng Todak. At saka yung Karina na para sa akin hindi ganun kagandang ban kasi sa MPLPH, Lilia yung pinangsasagot sa Karina nakalilia ng SMG dito, 'di ba? Parang sayang lang yung ban. Sasagot naman yung RSG dito ng Matilda na decent against sa lineup ng SMG. Pwede nila tong gamitin panakas pag may natulak o naipit si Akay o kaya naman sa napakalagkit na slow ni Lilia. Pero para sa akin hindi to enough para i-pick si Matilda lalong-lalo na sa lineup na to. Usually kasi ginagamit si Matilda kapartner ng mga high damage, low mobility na hero tulad ng Barrett's Jungler o kaya naman ng Brody na paboritong gawin ng Blacklist. Kaya parang wala naman masyadong synergy yung Matilda sa lineup ng RSG ngayon kasi si Eve lang naman yung walang dash sa kanila. Tapos yung SMG naman, sasagot na sila ng Cho na good against Claude at saka Eve kasi napakarami niyang way para cancelin yung ulti ng mga yan.
At napakaganda niya ding enabler ng ulti ni Phoebus, kaya kukunin na din ng SMG yung Phoebus dito. At tama kayo ng iniisip, nakita na natin yung gantong combo, ginawa na to ng Echo nung IESF qualifiers, kung saan natitrigger ng tulak ng ulti ni Akai yung ulti ni Phoebus. Ginawan nga din pala natin ng analysis yan. Habang yung RSG naman maglalast pick na sila ng Baksha na talaga namang makakalaban pagdating sa clear time ng SMG. Kaso parang masyadong sabog yung lineup ng RSG dito, parang kulang na kulang sila sa synergy. Na makikita natin yung impact sa next video natin, which is yung match analysis. Doon na din natin makikita kung bakit napaka-perfect ng Lilia sa laban na to, kasi walang mag-hold sa kanya dito o walang magi-instant burst. Kaya yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.